Conversation. Ako po si Javi Padilla. Ako yung bagong incoming, bagong PRO ng LICO, filling the big shoes of Kuya June Cruz in this task given to me. And I'm very, very happy and very excited to be with you this afternoon. Medyo umiinit na po, medyo summer na. So nakikita ko kayo sa Zoom na naka-summer look na yung mga tao. So welcome to our LICO Conversations. Mag-greet lang po tayo ng mga tao that are here sa Zoom. And then let's check Facebook in a while. So si Bishop Macareeg is here from Pangasinan, from Tarlac, but now in Pangasinan for a visit. Welcome po, Bishop. We have from the Archdiocese of Lipa. Good afternoon po. Kaito. Yan. Basahin ko po yung mga names nyo sa Zoom. So dapat nakalagay yung area that you're from. Okay. From Cebu, meron tayong Sis Estrella Del Mar. Welcome po for this afternoon. Okay. And then meron tayo from the, let me read, Lay Association of ASOLC. Okay, welcome. Welcome this afternoon. Meron din tayo from NASA. Okay, good evening to good afternoon. Yeah. And we have members here from Teresian Association. Okay, good afternoon. Welcome to our LICO Conversation. Okay, bago gusto nyo mag-unmute muna, mag-good afternoon tayo to one another. It's good to see everyone again after 1 month. Last month yung last LICO conversation natin. Okay. Wait, let me check our Facebook and see kung sino nandun. Hold on, give me 1 minute. Here. Okay. Okay, kaka-online, we have 62 people yung mga names nyo sa Zoom, okay. So dapat, sorry. We have 62 people watching sa Facebook, 69 na watching on our Facebook. So you can comment kung saan kayo galing. Oh, maybe nasa CBC. We have 62 people watching nasa CBCP News yata yung main. Okay. It later. The truth shall set you free. Medyo exciting yung afternoon natin. And we have many presentations that we will learn from this afternoon. But before we start, let's have our opening prayer by our LICO President, Brother June Cruz. Gandang hapon po sa inyong lahat. Po ay naatasan naman ngayon na mag-lead ng prayer natin sa kapistahan ni San Jose. Alam niyo po, bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na paborito ko talagang santo at talagang spiritual father natin si San Jose. Una-una kasi tinuturuan akong maging mabuting asawa. Ang laking bagay pala yung may model ka. Kanina lang ako nagbihis at lalabas ako, sabi sa akin ng wife ko, June, pakipasok mo naman yung mga nasa sampayan. Nasa sampayan. Sabi ko, inuutusan mo ako na magpasok ng mga nasa sampayan? Sabi niya, pwede. Sabi niya, ngayon na? Sabi ko, pwede. Ay, ngayon na. Takbo ko Talagang kinuha ko muna yung nasa sampayan bago ako umalis. Parang gano'n. At habang ginagawa ko yun, ang saya-saya ko. Kasi alam ko na kailangan ko naman talagang tulungan yung asawa ko, no? At napapadali dahil may modelo akong nagturo ding magmahal sa kanyang asawa at nagturong magmahal sa kanyang anak. At binibigay naman yung buhay niyang buong buo para sa pamilya. Kaya ngayon po sa Kapistahan ni San Jose, kasama na rin po sa presentasyon natin ngayon, panalangin natin na basbasan tayo ng Panginoon sa pamagitan ng ating patrong San Jose ng pagiging mas malapit sa Kanya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Panginoon, lumalapit po kami sa hapong ito, isang panahon na naman para magsama-sama ang mga LICO. Mangusap ka sa amin, Panginoon, hipuin mo ang aming mga puso. Mapalapit sana kami sa
kay Jesus na iyong anak, at gabayan sana kami lalo pa ng aming amang sa Jose upang kami maging tapat, upang kami maging matapang, upang kami maging lingkod ng simbahan, maging lingkod ng aming society, maging lingkod sa aming mga pamilya. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkaalam naming tinawag mo kami at tulad ng aming naging usapan nung nakaraan, kami mga apostol, tinawag mo kaming mga apostol dito sa mundong to bilang mga laiko. Salamat, Panginoon, at gabayan mo kami. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, and of the Son, Holy Spirit. Amen. Thank you, Brother Javi. Thank you, Kuya June Cruz, for opening our prayer, opening the session this afternoon with the prayer. And now, let's all welcome for his opening message, His Excellency Bishop Enrique Macaraig. Good afternoon po sa inyong lahat at happy feast day of St. Joseph. Totoo yung sinabi ni Brother June na si St. Joseph ay santo ng mga fathers at mga husbands because St. Joseph was one of the qualities of St. Joseph is he was a obedient person, masunurin, dapat ang mga ama, mga asawa ay masunurin. He is really a model or the patron saint of fathers and husbands. May 9, 2022 election is fast approaching, and anything that gives us information or guidance to make a proper decision on whom to vote for this coming election is of great value and importance. The topics in our LICO conversations this afternoon are about related to the 2022 elections. Kaya I hope they will be these topics. Our discussion this afternoon will be of great help or value to us as we make our decision to whom to vote for this coming election. So if you find these discussions relevant, useful, please also share them with others, especially those who have not yet made their final decision on whom to vote for this coming election. So, brothers and sisters, welcome to our LICO conversations. Thank you po, Bishop, for your message. Totoo po, medyo nag-heat up na yung elections, and I'm sure nakikita din yon sa mga Facebook, kanyan, maraming nag-aaway, mga magkaibigan, magkapamilya, nag-aaway na lahat. But I think we should, as LICO, really be involved and really choose the right people to elect because the future of our country is at stake. Yeah. So we're very thankful na may ganitong mga activities by the Sangguniang LICO, and we have a very supportive bishop who supports us in all our endeavors. So we thank you very much, Bishop, for supporting that we really push our electorate to choose the right people. Okay, wait, sa chat box, my birthday greeting. Happy birthday to Archbishop Jose S. Palma of Cebu. So happy birthday po, Archbishop Palma of Cebu. Yan. And then let's see kung may mga dumating pa na sa Zoom from different places. So nationwide talaga tayo. Meron tayong Lipa, merong Gumaka, Surigao, welcome Surigao, Cebu, may Cebu, and different places all around the Philippines. So welcome po sa session natin this afternoon. We have two presentations. The first one will be Tapatol. Tapos after each presentation po, may question and answer time tayo. So please, if you have questions during the presentation, you can
books and the questions, and we can ask. Okay, clear naman yun po, di ba? Thumbs up kung clear. Yan. Okay. Let's hear thumbs up kung clear yung process natin for questions. You can message it and then we can take note of all your questions. Okay. So ito pa yung lumabas sa email to invite you. I'll just read it so that we know kung ano yung in store for us this afternoon. In pursuit of the CBCP's Halalang Marangal's goal to promote a clean, honest, and truthful elections, and in support of the partnerships and the PMPI's Power of Purple Voters Empowerment Campaign, we have now this LICO online conversation. The truth shall set you free. So let's go head on over kasi I'm sure marami tayong tutunan this afternoon and marami din tayong questions. So to our two presentations this afternoon, we have Tapat Dapat and we have our speakers, Brother PV Bele from BCBP and Sis Yoli Esguera from PMPI. So let's all welcome them with a round of applause. Virtual round of applause. Do I start already, Sabi? Yes, please start. Okay, let me just share my screen. Brother PV, medyo electric pan lang na nasasag. Narinig ba? Sorry papatayin ko. Rinig pala siya. Nakakahiya. Sandali Ayun ko. Sandali Okay, do you see the screen? Do you see the slides? Sige. Magandang Yes, hapon po sa inyong lahat. I am PV Belay po of the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, the BCBP. The community has been advocating honesty since 2004. I'm sure you have come across our slogan, be honest even if others are not, even if others cannot, and even if others will not. Ito po yung main advocacy of the BCBP community kasi we believe that in any relationship, the foundation is trust. And there cannot be trust unless there is honesty between the parties involved. Kanya ho namin pinasukan to. And then we decided na we just cannot focus our honesty in the way we do business and in the way we do our professions. We have to expand the honesty campaign to society. We have been alarmed by the proliferation of disinformation and deception activities these past months. As a matter of fact, based on the study of Participate PH, which is a collaboration between the Ateneo de Manila University School of Government, the De La Salle University Institute of Governance, and other NGOs, based on their study involving over 20,000 youth. 70% of the youth involved in the study cannot say or differentiate what is real news from fake news. So this is alarming. So we were led to upgrade or relaunch the Be Honesty campaign last January 15 with a new campaign to push for honesty, to defend honesty, and to uphold the truth. Not just for the members of the community, but for the Filipino people. So, ang ano natin talaga is, honesty is the foundation. And we see
that this is needed for anything. Sabi nga sa Proverbs, and if you will allow me to quote, he who walks honestly walks securely. There are many other verses in the Bible about honesty and about being honesty and honestly. No, so the objective of this campaign is to actually place the virtue of honesty at the forefront of a person's moral compass. And honesty becomes then the basis for the person in making choices and actions. Diba? So there is a need to reflect on these choices and actions, especially in these coming elections. No? And these choices and actions that a person will make should be aligned with the core values of any good Christian or Catholic, which are love for God, love for community and country, and our commitment to the Lord's work as people of God. So ano yung big idea ng campaign? Tapatan mo ng tapat para sa Diyos at para sa kapwa. Importante na maging tapat. Maging tapat hindi lang sa kapwa, pero maging tapat sa sarili, maging tapat in our relationship with the Lord. Kasi unless we are honest with ourselves, unless we are honest with the Lord, it will be difficult for us to be even honest with others. Ano po yung linayout naming plans for this campaign? Inumpisahan po namin ito January. It was launched in a grand breakfast nationwide on January 15, but the materials came out in social media on January 16. In sequence po to, thematic po yung labas ng mga materials. We already started with Tapatan ng Tapat. Ngayon, we are in the stage of fighting fake. Lahat po na linalabas na materials in social media is about this, fighting fake. Soon, at the end of this month, until the week before the Holy Week, ang messaging is demanding honesty. Demanding honesty. Tapos we'll have some Holy Week reflections again on honesty for the Holy Week. After that, it's choosing honesty. Choosing honesty, and then from May 10 and on until the final count, it's defending honesty. Ito po yung magiging theme ng campaign. Lalo na ngayon, nakikita, I'm sure you are aware that there are so many disinformation efforts now. So many things. People are being misled. If people do not have the proper information, if people do not know facts, how can they make the right choices for these elections? Ito yung big issue. That's why we came out with this campaign. Just to give you a sneak peek, ito yung mga sample PubMats na ginawa po namin. Tapat ba ako sa Diyos? Hangad ko ba ang tama at maayos? These are just examples. Do you honestly seek God's will? So it's really being honest with oneself, being honest with God, and being honest with others to make an informed choice. We also have these mga stickers for Viber. Na easily you can download. Madali yung hanapin yan. You can easily get that. And it's neutral. No? It's just tapat dapat. It doesn't state any particular community or group. Ito po yung gagawin namin. We know that the battle is in social media. So we're releasing content for amplification by members of the community, and we'd like to get your help. Help us amplify the messages. Help us amplify this through social media and through music, even Spotify and Apple Music. We can share these. Also on YouTube. We also have banners. I'll just give you an example of a music video that was originally composed by a young member of the community, and they create mga music videos based on this song.
Sino nga bang ayaw ng kapanatagan? Para saan pa ang mga mata kung magbubulag-bulagan? Imulat mo na ang iyong sarili, ika'y manindigan. Mag-iisa sa kinabukasan, lahat ay naasam. Para sa isa't isa. Tapatan mo ng tapat, huwag hayaan ang kininang kadiliman. Ang totoo, huwag ibaon, di ba lahat ito'y tanggap? Ipakita mong ika'y maninindigan sa dapat at tama, mahirap man ngayon. Kung nanaisin mo naman, maging matapang ka para sa bayan. So, ito po yung campaign. We invite you to own honesty, yung pagiging tapat dapat. We invite you to live the value and virtue of honesty and to help us amplify tapat dapat. We are open to collaboration with partnerships, no? Kasi ngayon currently all our materials, most of our materials are branded with the BCBP logo, but we're open to collaborations with any group. As a matter of fact, nakatayo na across Mindanao tapat dapat billboards in partnership with Globe Telecom. So we're also open to co-branding, and we're open to you using the messaging. This is an example that we've provided the Ilim community. So it's their logo para naman their members can easily own it. They can own the campaign as well. So white labeled siya. And this is something that we're doing in partnership with Halalang Marangal. So it's a co-branding. And this will be in billboards that you will see across the country through the efforts of our President June Cruz. We got a endorsement from Bishop Colin Bagaforo to talk to all the bishops, the priests, the parish priests. So BCBP chapters can set up these banners, billboards in the walls or fences of the churches where the BCBP is located. So, ito po, we hope that you can partner with us in this advocacy, which is very much needed for these elections. The honesty campaign actually will go beyond the elections. We want to create a Be Honest movement after this. Hindi na po pwedeng, we cannot sit down while others say honesty is not needed in public service. Hindi natin matatanggap yun. We are a Catholic, we are a Christian country. This is a basic Christian virtue that we need to fight for, that we need to live. Thank you po. Thank you po for your presentation. Ganda, we really need to speak out more out there. Just a couple of questions po. And maybe if nandito yung Zoom participants, if you have questions, you can either message it on the chat box, or if you want, you can unmute also and you can ask your question. Pero paano po, how will we be able to access the material if we want to? I'll give you my email address. Just send me an email. So we can give you share with you the materials, no? And let us know if you're a group who would like your logo there, na solo, or would you like to do it co-branding with the BCBP? We're open. You saw samples naman of yung sample ng, for instance, with the Ilim banner, no? Ilim lang ang nandun. Then you saw the one of Halalang Marangal, ito sa co-branding. So kung ganun po, we'll send you our logo and then you will edit it for us. We will edit it for you, and then we will create a Google sheet
na nandun na yung mga social media pub mats with your logo there, which you can use from time to time. Okay. Baka you can message your email address. Yes, I will put it in the chat box. There's another question po. How can individuals and families help in amplifying the message? Siguro with your experience so far, let's say families with teenagers, yung mga ganyan, how can we amplify the message? Oy, magandang tanong yan. The MTV is available on YouTube, on BCBP TV on YouTube. They can share this. The music is also available on Spotify and Apple Music, lalo na sa mga bata. They're very much familiar with Apple Music and Spotify. And then on yung pub mats naman, yung mga nakita niyo mga pub mats for social media, you can also get that on BCBP Kapatiran on Instagram. Kasi mga bata na, mga anak natin, yung iba wala na sa Facebook, nasa Instagram na sila. And TikTok. Marami na sa TikTok na. Oh, lalabas pa lang kami sa TikTok, wala pa kami doon eh. Ito po, isa pang question po sa chat box. How do we determine that the item or news is fake or fact? Any simple Magandang tanong yan. Alam nyo po, you can go on Facebook, you can go to check.ph, TSEK, isusulat ko po dito, check.ph, or you can also go to Facts First PH. Ito po, na dalawang grupong to, what they do is they check every news, no? Anything that comes out on social media, they check and verify this if it's true or not. Kasi alam nyo, the way they do this information is they get real news, tapos babaliin yung ibang information doon. Or they get a true picture, tapos i-edit nila yon, tapos yun na ipapakalat nila. So akala ng tao, tunay yun. And then if you suspect that something is wrong, or hindi kayo sigurado kung tunay ito, go to Facts First PH on Facebook. I-share niyo yung material. The editors of Facts First PH will then check and verify if that's true or not. Mabilis lang ba yung turnaround from asking them a question? Actually, just give... Labanan ngayon, di ba? Minsan within the day, Savi. Minsan within the day. Kasi ang Facts First PH is a collaboration of many accredited media groups. Okay. We have another question. Dumadating na yung mga questions. Also, if you want to ask personally, just raise your hand po dito sa Zoom. So, fund resource is one of the problems in the church. Can BCBP provide and send materials to the dioceses and parishes? So, you will print it, tapos send. Posible ba yun? Ang gagawin namin with the letter of Bishop Colin, we are sending this to all our chapters, no? Kasi BCBP is present we have over 100 chapters across the Philippines in key business centers in the Philippines. For them to install it, to talk to the churches, for them to install. But of course, yung mga outside the urban centers, wala yung BCBP doon. Hindi namin maabot yun. Maybe you can get in touch with the local BCBP chapter and ask. They're generous. Kung ganun lang, they can easily give you tarpaulins or that you can use. Pag ikaw daw na name drop, will they be more generous? Kasi normally ang BCBP chapter is in the city. Okay. Sa another nag-PM naman, you've been doing this for more than a month. How do you deal with yung mga online trolls? Okay. Ang mga trolls, ang pinaka-rule of engagement with the trolls is not to engage them. Bakit? Kumikita ang troll the moment you engage them.
The more engagements, the more you communicate with them, mas kumikita sila. Yun ang metrics nila number of engagements. So, wag niyong pansinin. I-delete na lang yung comment. Oo, delete nyo na lang. Wag niyong pansinin. Kasi Brother hindi Javi? kumita. Wasted yung effort nila. Brother Javi, si Jun Crusto, dagdagan ko lang siguro yung sagot sa tanong ni Kuya Idil kung paano makakatulong ang BCBP. Susulatan nga po ni Bishop Colin ng mga bishops at saka ipapakita yung sulat ni Bishop Colin sa mga chapters ng BCBP para po mapasimulan kaagad yung pagpapagawa ng mga malalaking mga tarpaulin sa mga katedral, sa mga simbahan. Pero po, yung ibang mga organisasyon, nandito po si Kuya Joe ngayon na naririnig niya, po pwede po rin niya sabihin na pagawaan nyo rin kami ng puro Copos for Christ. Okay? O yung iba pa, puro Knights of Columbus, puro Catholic Women's League. So, tatanggalin yung logo ng BCBP or pwedeng magkasama or pwedeng or pwedeng kayong lahat na activity, kayong mga community sama-sama. At yung po mga local na mga chapters ng mga organisasyon, whether they are religious or even sectarian, can put their logos there at ilagay nila sa iba't ibang mga buildings po nila. In fact, pati po sa mga palengke, sa mga jeep, may mga stickers na ginagawa. Kung nasan po ang inyong mga tao, ay pwede pong makapag-develop ng mga materials. Kompleto po sila ng material at ilalagay lang po yung logo po ninyo. Para sama-sama po, ang tawag po dito, a whole of society approach. Tulong-tulong po tayo dito. Salamat, June. Just message me. Let me know, then we can help produce the materials for you. The design with your logo there. Baka po we have some questions din, parang clarification. Kasi after you put the tapat dapat and be honest as people see it and parang they spread it around, how will they get to know deeper yung mga specific issues? May mga follow-up teachings ba yun or follow-up seminars that they can attend? Actually, maganda yung sinabi mo, no? Participate PH conducts regular Zoom meetings or webinars even on voter education. Madalas meron yan. Even Facts First PH, they also conduct mga regular seminars about fake news. As a matter of fact, today there's an ongoing meeting of Facts First PH. Sumasabay sa atin about fake news. They just have to go to the Facebook page of these organizations. Okay. Another question dito po from Brother Dante Chua, Council of the Laity. So as has been said, the vulnerability of the youth on fake news is alarming. Yet based on the survey, whether we believe it or not, it is clear that we are not able to reach out to them. Will I name names? Anyway, people are mesmerized by the slogan. So how can Catholic groups work together on this? Yung mga surveys na lumalabas, yung mga fake news nga, that's really reaching down all the way to society. Kailangan magtulong-tulong na tayo dyan eh. There are many resources on how to engage the youth who have been fed misinformation. Ang ano lang talaga is facts. The only way we can convince them that what they have been fed is not true is to give them facts. Okay. Thank you po again. Siguro we can also use their language, di ba? Kasi you can promote facts na very wordy and very brainy, pero hindi siya walang effect in the down the line. Yung mga nag-attend ng rally, parang they like music, they like jokes, they like things like that. So parang we need to also battle it out that way. Mm-hmm. Ang may dalawang music, no, na about truth, about fighting for the truth. One is yung pinarinig ko sa inyo, tapos may shinare si June Cruz. It's a production of ABS-CBN Music.
And that's appealing to the youth. Okay, does anyone else have questions? Please raise your hand or you can unmute. Brother Javi, Yes po. makikisali ulit po. Yes. Sagot Okay. nila sa tanong kanina, paano naman sa mga kabataan. Yung susunod po nating presentation, The Power of Purple, sasagutin naman po yung tanong na yon. Na paano namang matutugunan yung pangangailangan sa facts at paano ma-deliver sa paraan na matatanggap, maiintindihan ng mga kabataan. So, wag po kayong aalis sapagkat pa tayo The Power of Purple sa susunod na ating presentation. So again, recap lang kung gusto niyo maging co-branding. For those here in Zoom, nasa chat box yung email address and other ways to contact them, BCBP, so that they can put our logos or your logos dun sa material, tapos you'll just download it. Okay. So we still have time for some questions. If anybody has more questions, just raise your hand or unmute. Wag kayo mahiya. This is our chance. Okay, we have a question from Brother Edil. You can unmute. Tanong ko lang if not only on providing materials but also engaging on issues. I know sometimes we will be branded or tagged as partisan. But for example, in case of this case of Bongbong of not paying taxes, kasi sabi natin tapat dapat. If we would like to follow that ganong ating tagline na tapat dapat, we can engage on those issue. In that issue, make a pronouncement that kung ikaw ay tapat, dapat ay kailangan magbayad. Is that also part of the engagement of BCBP? Brother Edil, hindi. We did not want the dapat to be partisan. It's focus on the value eh. Pag ginano na namin yon, it becomes very partisan. Yeah, I understand sir, pero yung issue kasi is more on about tapat. That's why I'm so ibig sabihin ba when issue comes that mayroong side na partisanship, we will not enter. Kasi Brother Edil, you have to understand that they have their own alternative reality. As far as they're concerned, nagbayad ng taxes. There's another group that says hindi nagbayad ng taxes. And yung parehong grupong to, tanggap na hindi tama na hindi magbayad ng tax. Tanggap, everyone agrees, masama na hindi nagbabayad ng tax. Ang problema lang, yung alternate reality ng kabila, nagbayad daw, sinettle na daw. That's why, ang pang-ano dyan is, pang-kontra is to give them the facts. So that will be our engagement. Okay. The truth. Yun lang yun eh. It's the truth. Give the truth. Like yung linabas ng Inquirer yesterday. Yeah. Linabas ng BIR na talaga hindi pa nagbabayad and they want to collect. So that clarifies it. Hindi pa bayad. Sige, I understand. Thank you po. So Ako po yung sisingit. Okay. Opo, kasi talagang 2004 pa itong Be Honest campaign at itong tapat-dapat 5 taon ng kanilang nakalatag na programa dyan. Meaning talagang hindi lang po ito ginawa para sa eleksyon. Talaga pong tuloy-tuloy na programa on the advocacy of honesty, okay, that will trickle down kahit sa mga palengke, magsukli ng eksakto, magtimbang ng tapat. Talagang isang pagbabago sa buhay ng tao na maging tapat. Kapag po linagyan ng BCBP yan ng portion ng eleksyon, madidiscredit na po yung buong sistema nila kasi para bang kumampi na kagad sila sa isang lugar. Ang gusto natin ay matanggap ng lahat yung katotohanan na talagang kailangan tapat tayo sa pakikipag-usap sa kapwa, tapat sa Diyos, tapat sa panunukli, tapat sa pagtitimbang. Katapatan talaga itinuturo natin. Kaya lahat po tayo involved.
Kaya yung hinihingi ng BCBP, magtulungan tayo at hikayatin natin ang lahat magsabi, maging tapat. So paano po yun yung like Brother Edil said, sa isang side, sabi nila nagbayad ng tax at to them, tapat, I mean, facts yun. And then, pero alam natin na hindi naman. Is there like a main page na all the facts nandun tapos pwede i-share or kanya-kanya lang? You know, you can go to the page of Facts First PH or check.ph on Facebook. Because lahat yun sinasabi nila. Those are fact-based. They verify news. They check the news. They confirm things based on facts. And that's something that you can share on social media. Pwede mag-follow up. O sige po, go ahead. May Kasi time pa. that is the problem. That is the problem kasi sinong magsabi ngayon ng totoo? While in our side, alam natin na talagang sila. Pero there's somebody who will really, kasi yun ang problema natin dahil pag walang course dapat ang government to na magsabi talaga na ganito. Pero we're not expecting from them na magsabi na, hindi nagbayad. Kasi alam natin. Pero I think there's a third party na magsabi talaga na ganito at somebody na mayroong action na gagawin. And that's why I'm saying na hindi ba tayo, for example, in our case na talagang i-advocate natin na dapat kung hindi nagbayad ay may mangyari sa ganun. Kuya Edil, linabas na po sa Inquirer, sa news kahapon what the BIR said. Hindi pa ba? Yeah. Oo. Nakita ko na. Pero who will act on that? Yan nga ang problema, ang ko kasi unless walang mag-action, walang mangyari, it will still sabihin ng mga, lalo na ako, engage ako doon sa aking mga kabats na mga na the other side. Yun ang problema ko kasi, wala naman, fake news yan, hindi kung totoo yan, ba't hindi hinuli o hindi, yun ang problema. Brother Edil, siguro ang suggestion ko, there is I'll be partisan here. Meron yung Lenny campaign, meron silang mga Q&As on how to engage a supporter of Bongbong. Yes. I mentioned it. Kasi it's not, hindi effective yung siraan mo na si Bongbong Hindi effective. Hindi makikinig it's not effective for conversion. You have to focus on the attributes of Lenny, her strengths. And then, pag inaano yung kay Bongbong, tanungin mo, anong ba nagawa ni Bongbong? Kasi ang strength ni Bongbong is the strength of the father. Not on Bongbong, it's himself. Yeah, I understand. Oo. Hindi ko pa rin. Anyway, okay lang. Sige. Pero may Q&A yung Lenny campaign on how to engage without fighting. I think kailangan yun. How to engage without fighting. Kailangan. That's a good session to... Para magkaibigan pa rin kayo after the discussion. Okay, any other questions or comments? Feel free to raise your hand or sa chat box. Brother Sabi, Yes, Bishop. tinatanong kung sino magde-decide kung mayroong dalawang sides, nagsasabi sila ang katotohanan, contradictory yung dalawa, sino magsasabi kung ano yung totoo. I think the ultimate norm will be our conscience. Yung conscience na lang natin ang susundin natin. Yun ang yung individual conscience na lang ang magde-decide kung ano yung sino ang nagsasabi ng totoo. It's our conscience na lang. Kung walang malinaw na katotohanan, let our conscience be the norm, the ultimate norm. Magsabi sa atin kung ano yung totoo. Yun lang. Thank you po,
Bishop. Okay, we still have time for questions or comments from our Zoom audience. Huwag kayo mahiya. This is your chance to ask questions. Habang wala pa, Sige ba? Go. baka I can request Sir Phoebe, maybe through Brother Noel, to provide us the materials because we just finished our strategic planning sa NASA, and I'm in charge of the good governance program of NASA. So I can disseminate all the information. That's why sabi mo yung sa we are also accessing materials from anyway. So we can, yung mga materials baka pwedeng i-download, pwede siguro kami hingi ng may download para kami din mag-download ng materials sa mga Sige. social action directors. Sige. Tapos I will tell si Noel to share with you invitations on voter education by Participate PH. Okay. They engage the youth in Yeah. most of their workshops or webinars. It's for the youth. Okay. Okay. Thank you po. Any other questions or concerns from our Zoom audience? I'm sure excited kayo to know more. Okay, for those na magtanong daw ng question, please turn on your camera kasi lalabas kayo sa recording natin. Yan. Okay. Maybe we can have one or two more kung meron. This is your chance to ask. Okay, meron po tayong question from Kaito. This is not really a question but a request, no? Yes, To po. Brother PB. He mentioned something like a program for voters education really intended for the youth. Can IB please be provided with that presentation too? Sige, I will send the link here of Inclusive Democracy. This is the website of Participate PH. You can find many materials there, research materials, videos, links to videos on voter education for the youth and for the not so youth. Thank you, Or Brother youth PB. to the youth. Thank you po. For the videos po, is it let's say the videos for the youth, is it for all class levels or meron like more youth music video pang upper AB, another video pang CDE, mga rap video, or is this just one for all of them? It's just basically for all pero they're working with their youth partners to produce mga materials na pambata. Because they also work with big member of Participate PH is a youth organization. Okay. Ang isang project nila is they'll talk to young people across the Philippines and they will ask anong klaseng leader ba ang gusto ko. Yun. And that's the man on the street using mobile phones to interview. That's one of the projects of Participate PH. Maganda yan to find out what they say. Okay, we have time siguro for one more question from our Zoom participants. Comment, suggestion, request. Just raise your hand or unmute. Oh, Brother Javi, parang commercial na rin. May screen share po ako sa inyo para lang makita ninyo. Okay? Hindi po alam kung nakikita nyo na ngayon to. Yan. Yes. Yan, opo. Ito po ay isa pa lang sa napakaraming materyales na nagawa ng
BCBP. At ito po ay lalabas na po ito sa mga billboards. In fact, pati po sa mga LRT, sa mga airport, patutugtugin din ang mga music nila. At napakarami po itong napakagagandang mga pictures na ito na iba-iba po ang tema pero tungkol sa katapatan. So, kayo po, pag ipapadala po sa inyo yung pinaka Google file share, mapipili, uy, gusto ko tong picture na ito. Parang nagsasalita to tungkol sa organisasyon namin. Okay? At pwede nyo piliin nyo, sabihin nyo, pakipalitan nga ng logo. Yan. Pero araw-araw po ay meron ding iba't ibang mga picture na ipapadala sa digital. Okay? Kaya po kung gusto nyo makatanggap araw-araw, pinapadala po ng halalang marangal yan sa iba't ibang mga social media outfit, sa mga Facebook, at lahat po yan ay papadala rin sa inyo. May kasama na pong parang short reflection. So nandun po yung effort to impact the people as they see the pictures. Mayroon ding mga questions so that people can also process the truth behind that picture. So ito po pinapakita ko lang sa inyo kasi kasama po nito yung andito po yung link niyan Yung link po yan pag inyong clinic lalabas na po yung mga materyales. Okay? And nandyan din po yung sulat ni Bishop Colin para naman sa mga obispo. So, magaganda po ito. Pag nahingi po nyo yung Google Drive na yan, kumpleto na po ang materials ninyo. Okay? Whether it's video, whether it's for printing, and for digital. Salamat June. Po sa BCBP sa kanilang tulong June. sa atin. May isang question po for you, Bishop, dito sa chat box. Seeking clarification lang po on conscience. Di po ba minds can be manipulated such that what is false becomes truth? Yeah, yung conscience, we have to follow our conscience. Our conscience should be guided. Mayroong guidance at hindi na namamanipulate. We have to find out, of course, the truth so that we can make a good moral decision based on our conscience. Kaya yung informed decision or conscience, kailangan din yon. We have to find out the truth. Na hindi na ma-manipulate. Yeah. Thank you po, Bishop. May I add something? Yes, of course. May pinalabas dati si Brother June about circle of discernment. Magandang gamitin yon sa family. Then they discuss it openly about yung candidates, yung mga ganyan for the elections. Kasi like, the parents may not be aware or victims ng disinformation na yung parents, pero pa kayo mga anak are more aware because nakikita nila, so merong exercise, the circle of discernment. Circles of discernment, co-branded with how to discuss without fighting. Kailangan pintahan yung dalawa na yun. Okay, any other last minute questions from our Zoom participants? Siguro we can go to our short intermission video while we prepare for our maybe during the video my question na mag-pop up, then we still have maybe time for a few more questions with Brother PV. But if wala nang question after the video, then we can move on to our next presentation. So our intermission video, pag-isipan mo. Kuya June? Nilito ako
kanyang pangako. Tayo ay umaasang dito mapapag-isipan mo, pag-isipan mo. Nalilito ako kung sinong totoo, sinong nakatao at tunay na Pilipino. Mahal natin ang bansa, di dapat ipaubaya. Sa pagkilubos ang pangunawa sa kapwa. Pag-isipan mo at magdasal tayo kung sino ang dapat At kung sino ang tapat, o yung hindi niya sasaktan. ating inang bayan, magmamahal ng wagas sa bayang Pilipinas. Pilipinas, ang Pilipino sa bawat sulok ng mundo. Ay umaasa sa panibagong umaga. Nasa ating palad ang kinabukasan. Gamitin natin ng tama ang ating karapatan. Ako'y naniniwala ang Diyos ang magluluklok sa Pangulong harap sa lahat ng pagsubok. Kaya't pag-isipan, Magdasal tayo, mag-usap tayo. at kung sino ang tapat, yung hindi niya sasaktan, ating inang bayan, nagmamahal ng wagas sa bayang Pilipinas. Pag-isipan mo, Magdasal tayo, magdasal tayo. kung sino ang tapat, Ang tapat, hindi niya sasaktan, ating inang bayan, nagmamahal ng wagas sa bayang nagmamahal ng wagas sa bayang Pilipinas. Yan. Thank you for that. Okay, may pumasok na isang, I don't think this is a question, it's more of a suggestion. Can the LICO propose to CBCP for all commissions to meet and coordinate all efforts and engagement in elections? Kasi maraming ginagawa, ngunit parang walang kumpas. Nakakalito ito. I think, Kuya Jun, you can answer that suggestion. Apo, sasagutin ko po pero gusto ko malaman, sino ba nagtanong yan? Kasi meron na pong ginagawa ang CBCP, kaya nga po tayo ngayon ay miyembro ng Halalang Marangal. Yung pong Halalang Marangal ay sama-sama pong mga sama-samang komisyon ng CBCP upang pag-isahin ang ating pagkilos tungo sa isang maliwanag, malinis, marangal na halalan na non-partisan. So meron pong tumutugon, nagsimula na po yan nun pa, voters registration, tapos ngayon voters education. So yung humuhingi po ng mga voters education, si Kuya Idil po ang lalapitan ninyo. Marami po silang maipapalabas ng mga voters education dyan. Ngayon po ay ang kanilang ina-address ngayon yung mga issue sa COMELEC, especially in the issue of transparency and honesty in COMELEC. Ngayon po ay, noon pa ay sumulat na rin sila sa international media so that we can have international representations of media na darating sa Pilipinas sa eleksyon para bantayan ng international media yung nangyayari sa ating bayan. Tapos katrabaho din nila po ang PPCRB at NAMPREL naman para masigurado na bukod sa may nagbabantay ay meron din namang mga tao na makikialam doon sa tinatawag nilang AES, yung Automatic Electronic Automated Election System. Yung automated election system para po ma-assure na yung mga tao na doon sa rehistro na ating mga boto at dumaan sa isang electronic process ay tama din po yung resultang yan. Lahat po yan ay may mga gumagawa na po
true halalang marangal under Bishop Colin Bagaporo at may mga kumikilos na po. Ngunit kailangan pa rin natin ng tulong ng bawat isa, mga organisasyon. Kaya po sa mga darating pang araw ay ang hamon namin ay talagang kailangan nating tumaya. Tayo po ay dapat tumaya dito sa ating darating na halalang ito at sumalip. Tumugon po tayo sa hamon na ibinibigay sa atin, kung matatawagan ng organisasyon nyo, ay tumulong po tayo. So maraming salamat po. Sana po ay natugunan ko yung inyong katanungan. Thank you for that update. Yan. Okay. I don't think may mga question pa ba for Brother PV? Wala na yata. So thank you po for your presentation this afternoon. Very enlightening and exciting din that we can all come together regardless of community or place in the Philippines. We can all come together and really help each other para to promote being honest, na kailangan talaga this time and this elections we really need to promote being honest. Thank you po, Brother PV, for your for time. the opportunity. And now we can go to our next presentation, The Power of Purple. I saw them here already in our Zoom. We have Brother Hector Alman, Sis Riza Fausto, and Sis Nika Olyet. Are you ready for your presentation about the power of purple? Are they here? Yes. Hello, sir. Good afternoon. Good afternoon, sir. Good afternoon. I think the first presenter po from our organization would be our deputy coordinator. I think she's also here, si Ma'am Kenny Hidalgo po, for the introduction of the research. Thank you, sir. The floor is all yours for the introduction of the research. Welcome, welcome. Hello. Good afternoon po sa inyong lahat. So, kami po ay mula sa PMPI at salamat po sa pag-imbita para ma-share namin ang Power of Purple na ginawa po ng PMPI. So, mag-share po ako ng screen. Okay. Nakita niyo po ba yung slide or yung presenter's view po? We can see it po. Yung slide mismo po. We see two, the slide and the next slide. Okay. Okay na po. Ayan. So magandang hapon po sa inyong lahat. At ito po yung research na ginawa po ng PMPI. Ngayong 2022 para po sa halalan. Ang Power of Purple po, ito ay research ng electoral campaign ng PMPI para tingnan po at i-share yung profile ng mga kandidato ngayong 2022, both the presidential and vice presidential candidates po. Bakit power of purple? Kasi po yung purple yung indelible ink na ginagamit natin sa kapag nakaboto na tayo, pag exercise ng karapatan natin sa pagboto, pag exercise ng isang actually yung democracy, ito ay ang kaisa-isang pagpapanahon kung saan tayo ay pantay-pantay, may isang boto tayo at may isa tayong boses para sa future ng ating bansa. So, ang Power of Purple po, bukod doon sa sa isang pagbuo ng isang research, ito po ay naglabas po kami ng electoral agenda. Ito ay yung guide sa research. Ito yung basihan ng demands ng network. At later on, ito din po yung point for points kung saan pwede mag-engage yung network sa mga mananalong kandidato. Kumbaga, sisingilin namin sila mula sa ito dito sa agenda na ito. Ang research
ay nakafocus doon sa ginamit yung lente, no, ng anim na thematic concerns ng PMPI. Yung sa environment, kasama dyan yung mining, sustainable agriculture, peace and human, climate change adaptation, mitigation, DRRM, and yung rights of nature. And then yung sa human rights and good governance po. So yun yung lente na ginamit ng PMPI rate yung mga kandidato doon sa platforms nila. Sa talagang ginawa nila pinasa nila mga bills, and then doon sa mga projects and advocacies nila. So bakit itong mga issues, no? Bakit yung mga yung pinili namin? Una, dahil ito yung mga felt issues talaga ng mga kababayan natin at yung mga felt needs, no, ng mga kababayan natin. Ang PMPI ay nasa ground, so nakikita ang mga ito. These issues, no, sila ay urgent at talagang need ma-address ng government. At syempre dahil ang mga nasa highest positions, no, yung i-engage natin. Kaya gusto natin ilatag ang mga ganitong issues. And syempre, sa posisyon ng mga candidates sa mga ganitong issues, doon natin din sila ni-rate. Isa talaga sa sa problema ay really yung misplaced development priorities and yung development aggression over doon sa mga tao and then sa pagpapahalaga sa environment. Dahil doon sa mga displaced development priorities, no, madami na displaced din ng mga tao. Hindi lang mga tao, but nasisira also ng mga ecosystems. Sa climate change, pagdating po dun sa climate change sa DRRM, sinabi na ng maraming scientists, no, may projection na kung ano yung mga magiging impact ng climate change sa mga nation, sa buhay ng mga tao. And yung lumabas last month na report, galing sa 6th assessment report, yung impacts, adaptation and vulnerability dahil sa increasing heat, no, magre-result ng drought, and then compound yung risk o yung magiging impact sa buhay ng mga tao. Kapag mababa yung food production, mababa yung reduce yung income, and therefore kakaroon tayo ng mga families na magiging mas mahirap. Therefore, yung usapin ng climate change being one of the major threats or the major threat, no, sa humans and then sa environment, pinoproject natin na may exacerbate nito yung suffering ng mga poor. And it will put more pressure, no, doon sa environment, sa dati ng sirang environment natin, yung mga kandidato, no, na may posisyon para doon sa paano pag-respond effectively and efficiently sa impact ng disaster and to hold accountable yung mga responsible sa climate change. Pagdating naman sa anti-mining campaign, numbers show na sobrang mababa yung yung ambag niya sa development. Ang dami pa, hindi na tayo nagkasya, no, sa mining, sa mga bundok, nandun na tayo din sa deep sea, offshore mining, black sand mining. And dahil sa madaming nag-oppose, nag-resist, Pilipinas ay second deadliest country in the world for environmental defenders noong 2019. So dahil dito, hindi lang doon sa mga taong nadi-displace, no, mas lalo din doon sa ecosystem na nasisira, no, ecosystem na kung saan actually based din yung economy natin and yung buhay ng tao. So gusto natin makita yung mga kandidato kung saan yung makaka-address sa problema na economic, social, and environmental issues na dala, no, ng mining. Pagdating naman sa SOSAG and Fisheries Resource Conservation Management, alam natin na for ilang years na the fishermen, no, farmers, fisher folks, and those individuals residing in rural areas, sila ang poorest of the poor.
And dahil din sa pag-decline ng quality ng soil, ng marine ecosystem, mas bumababa din syempre yung harvest nila, yung income nila, kaya mas nagiging mahirap yung buhay nila. Compound yan, pati yung mga bata hindi na i-send sa school. Therefore, gusto natin makita ng mga kandidato, no, nag-advocate din at nagsusupport, no, sa adoption ng sustainable agriculture and resource conservation management. And titingnan yung food sovereignty, syempre, and then yung empowerment both ng farmers and fisher folks, no, and at the same time, pag-ensure ng ecological balance. Pagdating naman sa usapin ng rights of nature, no, may pananaw, no, na ang development paradigm natin ay very utilitarian, yung relasyon natin sa nature ay gamit lang na pwedeng i-consume, i-own, no. So gusto natin at ito ay nagre-reflect yun sa human activities na nagkukos ng malaking environmental degradation leading to unsustainable development. So kapag hindi nagbago ang pananaw, no, ang relationship natin with nature, poverty, hunger, disaster, ecological actually yung collapse na pwede mangyari. So yung gusto natin yung mga kandidato, no, na bukas para sa isang development paradigm kung saan both yung tao at yung environment ay nag-exist, no, in harmony. Pagdating sa good governance, hahanap tayo ng mga kandidato na nasasabayan tayo, no, sa struggle for inclusive and lasting peace. Bumalik sa table yung mga stalled na peace negotiation, no, and then pag-address, no, ng impact ng naging drug war doon sa pamilya ng maraming namatay, and syempre doon sa pag-address mga corruption dahil sa COVID-19 response. So yun yung gusto natin. Naghahanap din tayo ngayon ng mga kandidato nag-advocate ng transparency, accountability, and people's participation. Hindi lang para din push din yung human rights but also yung ecological protection. So yun yung ito yung konteksto, ito yung bakit, ito yung mga issues na pinupush ng PNPI. So itong agenda ay pinadala siya sa presidential candidates and sa vice presidential candidates, no. Meron tayong 7 yung candidates for presidency, and meron tayong 6, no. Mas ito naman yung ginamit, ito naman yung tiningnan yung performance nila sa Power of Purple. Kapag ginagawa namin itong Power of Purple, no, na education, electoral education na process, no, itong ginagamit namin, ito yung sinusundan namin. Una, mock election, discussion ng findings ng POP, and then we let the group discuss the quality of leaders na they're looking for, and then pagdating doon sa number 3, yung mock election, we encourage them na pag-isipan yung result ng POP, and then yung discussion nila doon sa quality of leaders na they're looking for. So ito yung mga steps ng POP research na ipapasok ko na ngayon kay Hector mula sa data gathering, consolidation ng data, and analysis and scoring. I think he will explain more of the process. Hector? Sige po, Ms. Ken. Ako na lang po yung mag-share ng screen. Hello po. Okay po. So for the methodology po of the Power of Purple research, ang pinaka-basis po natin for evaluating the candidates is yung 7 thematic concerns na na-mention po ni Ms. Candy earlier. So makikita po natin later on na malaki po yung bearing ng 7 thematic concerns na tayo kasi
hindi lang po siya importante para sa DMPI, pero importante po siya para sa ating lahat na discuss naman po yun thoroughly kanina ni Ms. Kelly. So for the steps po of the research, meron po tayong 3 steps para po ma-develop natin yung research or yung data na nakuha po natin for the research. Una po is for the data gathering. Second is the consolidation. Third is the analysis and scoring. Siguro po mas may himay po natin siya as we move on po with our presentation for this afternoon. So for the data gathering part po, meron po tayo yung 3 areas na tinitingnan per candidate. First po is the actual policy reform. So nagre-refer po ito sa mga bills, sa mga ordinances na na-file ng kandidato. Second is yung transparency po nila in their positions on public interest issues. So ito po dito po papasok yung key issues na na-mention po kanina ni Ms. Kelly per thematic concerns. So tinignan po natin yan isa-isa. And last po but not the least is yung projects and programs na initiated po ng mga candidates. So for this 3 areas po na nabanggit po natin, this will be gathered po from the government websites, from different websites po of different news agencies, and also other trusted sources of information online. So in the research naman po that we have with the Power of Purple, we make sure po na credible po yung data na pinagkukunan natin para po ma-ensure din po natin yung integrity ng information na nire-release natin online and on the ground. So ganito po yung itsura ng initial data gathering natin, which was started last July 2021 rather. So sa research din po natin, meron pong aspect ng research natin na tinitignan po natin yung existing controversies, scandals, and if may pending cases po yung kandidato na yun. So fina-flag po natin siya sa research and tinatawag po natin siya as red flags. So ganito po yung itsura niya. So for example, if a certain candidate has an existing or has a pending case before the Sandigan Bayan, so pina-consider po natin yung tinitake into account natin. And later on, makikita rin po natin doon na po tayo sa slide ng analysis and scoring na yung mga red flags po na nakikita natin for each candidate ay may bearing po sa score na pinibigay po natin sa kanila. And aside po sa secondary data na pinagkukunan po natin ng information, nagpadala rin po kami ng survey questionnaires sa lahat po ng mga candidates to determine as well their position on certain issues. So ito pong survey questionnaires na pinadala po natin, naka-based po siya doon sa 7 thematic concerns na meron po tayo. So in that specific questionnaire, ganito po yung itsura niya. Kung makikita po natin, naka-group po siya per thematic concern, and per thematic concern, meron pong key issues na naka-enumerate. So ganito po yung magiging itsura niya kapag pinadala po sa kandidato. Though, yun nga lang po, even though nagpadala po kami for the candidates, may mga wala pong bumalik sa amin na survey questionnaire. Though may ibang kandidato naman po na nag-acknowledge po ng email namin regarding the questionnaire that we forwarded. So, ayun po. And aside po dito sa questionnaire, ayan, ito po yung sample na questionnaire na binalik po sa amin. Pero itong survey questionnaire form na to, this was submitted to us last 2019 during the midterm election. So yung nagbalik po nito ay si Attorney Corinne Nearby. And pangatlo po nating source ng data for the research is yung crowdsourcing data. So sa Facebook page po ng PNPI, nag-post po kami na if ever po na may gustong mag-supplement sa information na meron po tayo sa research ngayon, pwede naman po nila yun gawin so long as credible po yung data and may basis po talaga yung gusto nilang idagdag na information. So i-evaluate din po ulit namin yun kapag may ma-receive po kami na data sa side po ng policy research team. And ayun, kapag nakuha na po natin lahat ng information na kailangan natin, i-reconcile na po natin ngayon yung data na nakuha natin. Ang gusto naman po natin mangyari dito or yung goal po natin sa pag-consolidate is kung makita if may consistency ba doon sa mga statements na ginagawa ng mga kandidato
in relation po doon sa naging performance po nila. So, yun po yung ginawa natin sa part po ng consolidation of data. And for the analysis and scoring naman po, once na-reconcile na po natin lahat ng information na meron po tayo for all the presidential and vice presidential candidates, kami po sa PMPI, we were able to develop po a scoring rubric for the candidates. And ang nakita po namin na pinaka maganda pong paraan para mas madali rin pong maintindihan ng mga tao ay yung scoring po natin ay smileys po siya. So kapag positive po, ibig sabihin consistent po doon sa thematic concerns na pinakita po natin earlier na napaka-importante po sa ating lahat. Kapag sinabi naman po natin negative, ibig sabihin inconsistent siya or against po siya doon sa iba't ibang thematic concerns na meron po tayo. Kapag sinabi naman po natin ambivalent, minsan hindi po natin ma-determine kung ano po ba talaga yung position ng candidate for that specific issue. So, nilalagay po natin siyang ambivalent. Kapag sinabi naman po natin no information, dito naman po papasok yung konsepto ng yung matter of public transparency. Kasi for example, kapag wala po talagang nagawang project or kung wala po talagang bill na na-file yung kandidato na yun, nilalagay po talaga natin ng no information, which later on makikita po natin may bearing po yun sa score na binibigay po natin for the candidates. And last po but not least, not applicable. Kasi po, if titignan po natin yung roster po ng candidates natin for the presidential and vice presidential elections, meron po tayong mga candidates na hindi po sila nag-hold ng legislative or executive role, or yung iba pa nga po wala po silang hinawakan na government position. So, ayun, nilalagay po natin in those cases na not applicable. And dito po sa research din natin, hindi lang din po siya smileys. Meron din po tayong inassign numerical equivalent per smiley. So kapag positive po, nilalagay po natin positive 1. Kapag ambivalent, 0.5. Not applicable, 0. Kapag no information, negative 0.5. And kapag negative po ay negative 1. So, if ma-recall nyo rin po sa discussion natin earlier, kapag may nakita po tayong controversies, pending cases for the candidates, meron din po siyang corresponding deduction na negative 0.5. So kapag natapos na po natin lahat, nabigyan na po natin ng score yung mga kandidato, ganito po yung itsura ng source document natin. Siguro mas madi-detail to later on ng mga policy researchers natin as well, Lisa and Mika. Pero for purposes po of discussion for the methodology, ganito po yung mga itsura niya. Naka-cluster na po siya per thematic concern, and ayun, nilalagay po natin dito yung mga data na nakikita po natin. And sa end po ng per bullet point, makita po natin na may hyperlink para if ever na gusto pong ma-verify ng mga nagbabasa kung saan nanggaling information, pwede po nilang i-check. So ito pong information na po, makita rin po ito sa website ng PMPI. Siguro po after ko po mag-present, pwede ko pong isend yung link dito sa chat box natin. So I think that's the end po of my presentation. I-turn over ko na po kay Riza for the discussion po of the individual performance po ng mga presidentials. Thank you po. Okay, thank you po, Hector. So in the essence of time lang po, papasadaan lang natin ng short summaries lang ho, yung assessments natin ng 13 candidates natin, base po doon sa ating mga nahanap na information, tsaka data doon sa proseso ng ating Power of Purple. So next slide po, unang-una po natin ay kay Ernesto Abella po. So kay Sir Abella po, wala po tayong nakita masyado na easily accessible tsaka substantive statements po, especially sa thematic concerns natin sa environment, sa climate change, at saka po sa mining. And then, pagdating naman po sa sustainable agriculture, sa peace, sa good governance, ay very general statements lang po yung nakita natin, and wala rin po siyang mga nabanggit ukol sa mga urgent issues aside po dun sa kanyang stint as former spokesperson po ng current administration. And then yung pinaka-notable po na nakita natin for Abella ay yung pagiging deflective po niya sa mga criticisms, especially po sa human rights violations ng Duterte administration. Ayan. So sa next slide po, kay Calio de Guzman.
Ayan. So kay Calio, di po, sa kanya po nakitaan natin siya ng strong, ng clear and consistent na stances po sa lahat ng thematic concerns. And siya rin po yung pinaka-consistent po sa ating PMPI framework dahil meron siyang matalas na pagtingin sa interconnectedness ng issues. Meron din po siyang solid na plataforma para sa ecological justice. Tutol din po siya actually sa large-scale mining. Nilalaban po niya yung agrarian reform, tsaka yung pagkakaroon ng mga makamasang polisiya at pag-pursue ng paradigm shift, which is yung goal din po natin sa isang mga programa ng PMPI na Rights of Nature po. So, paradigm shift po. And then, isa rin po na maganda rin nating nakita kay Calio D, yung hindi po siya natatakot magpuna at maging critical po sa mga oppressive na polisiya. Although wala mo tayo nakita na easily accessible public information sa kanyang projects, not applicable po as well sa mga bills po. Telling naman po ito sa kanyang kakulangan naman ho sa experience pagdating sa mga government positions at saka public leadership. Ayan. So sa next slide po kay Isko Moreno. Kay Isko Moreno po, ambivalent po siya sa environment at saka sa peace dahil sa mga contrasting statements po niya. Halimbawa, sinasabi po niya na isusulong po niya ang rehabilitation para sa Manila Bay, pero at the same time, sa kanya rin administration yung paggawa ng Horizon Manila, which is yung biggest reclamation project po sa Maynila. And then yung pagsuporta din po niya sa Dolomite Beach. Nasabi rin po niya na pro po siya sa peace talks, pero may nabanggit na rin po siya na nag-improve daw po ang peace under Duterte's term. So, medyo questionable din po doon sa parting yon kung ano nga po ba yung definition niya sa peace. Negative din po siya sa mining dahil yung mga nakita nating statements sa kanya ay vague po at leaning towards large-scale mining. Tsaka, although may mga contrasting statements din po siya sa climate change, sa sustainable agriculture, sa good governance at human rights, generally positive naman po at binawi po ni Isko Moreno sa mga projects at plataforma. Ayan. So sa next slide po kay Ping Lacson. Ayan. So next slide po, ang nakita natin kay Panfilo Lacson Sr. ay mahina po ang plataforma niya dahil wala rin po tayo masyado nakitang impormasyon at sa kanyang posisyon tungkol sa kalikasan, sa climate change at saka sa mining. Makikita po naman po sa mga plataforma niya yung pagpapahalaga sa agrikultura at saka yung proteksyon ng mga mangingisda sa West Philippine Sea. Pero bago yung election ay hindi po natin siya nakitaan ng solid advocacy para doon sa thematic concern na yun. May negative din po siya sa peace at human rights dahil sa kanyang militaristic approach. Pro po siya sa anti-terror law, pro din po siya sa NTF-ELCAC, at kahit pro naman din daw po siya sa criminalization sa red tagging, ay siya rin po mismo, may history din po siya ng red tagging. So, for good governance naman po, generally positive naman po si Lacson sa sense na gusto niyang mapatanggal yung korupsyon sa pag-abolish ng pork barrel at saka pagkakaroon ng reforma sa health, sa taxes, at pag-provide ng mga 4Ps. Meron din po siyang reform initiative sa PNP noon ng anti-kidnapping, sa anti-kotong at anti-weteng. Pero unfortunately nga po, hindi naman po ito na-sustain institutionally hanggang ngayon. Ayan. So next slide po kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. po. Ayan. Actually po, si Bongbong Marcos po yung candidate po natin ngayon sa research natin with the most negative emojis po among the presidentiables and the vice presidentiables. So, kung bibilangin po natin, 8 po yung red na emojis natin dyan. So, pero ayun, katulad po nung karamihan ng kandidato, hindi po natin siya nakitaan ng solid na advocacies at pagkilos tungkol sa environment,
marami po ay lip service lang na sinasabi na pagprotekta sa kalikasan, pero wala rin po tayo narinig na konkretong aksyon at plano kaakibat dito. So, hindi rin po natin siya nakitaan ng totoong pag-unawa sa ugat ng pagkasira ng kalikasan, at ganun din ho sa mining natin na thematic concern, kung saan wala po siyang na-file at pinapaniwalaan po niya nakahadlang sa pag-unlad ng Pilipinas yung pagiging anti-mining. Ayan. So, meron naman po siyang mabuting na ipasang batas para sa climate change, tulad ng Climate Change Education Act, Pag-asa Modernization, pero pro din po siya sa nuclear power plant, which is pwede po kasi ito magkaroon ng devastating impacts po sa ating kalikasan at saka sa mga tao. And then may record po siya ng pagiging credit grabber doon sa wind farm project na proyekto po actually ng isang private entity po. Ayan. May ilang magandang pronouncements naman po siya for sustainable agriculture, tulad ng suspension ng rice tariffication law. Pero wala rin pong notable projects and programs para sa for environment and agriculture and fisheries kahit sa term niya po as governor ng Ilocos Norte. Ayan. Sorry. Kay Bongbong po ay negative din po siya sa peace, good governance at human rights, dahil for him daw po ay excellent at gusto pa daw po niyang dagdagan yung budget ng NTF-ELCAC. Tapos, inconsistent po siya sa sense na ayaw daw po niya ng corruption, pero may involvement din po siya sa pork barrel. Tsaka yung, yung pagsulong po ng anti-dynasty bill, pero later on parang sinabi rin po niya na natural daw po nangyayari yun. So, gusto rin daw po niya ipagpatuloy yung war on drugs. At naniniwala po siya na nakakabuti daw po sa Pilipinas, yung sa martial law, at may disregard din po siya sa mga human rights violation na nangyari noon. Sorry. So, yun po. Next slide po. Ayan. For Manny Pacquiao naman po, ambivalent po siya sa environment and good governance. Sa sense po na yung sa environment po, habang meron naman po siyang malalim na pagpapahalaga bilang God's creation daw po yung kalikasan natin, ay kulang naman po yung analysis po niya sa pagdating sa social structures na sumisira ng kalikasan. Sa good governance naman po, positive po siya sa mga posisyon, pero hindi po kasi nag-reflect doon sa kanyang termino sa Senado. So parang hindi po na-address ng track record niya sa Senate yung mga plataforma niya na sinusulong niya ngayon. So pagdating naman po sa climate change at sustainable agriculture ay positive naman po siya. Nakitaan po natin siya ng konkretong plataforma, tulad po nung free housing po para sa mga biktima ng sakuna, protection po ng livelihoods at pag-push po ng sustainable agriculture. Yeah. For mining naman po ay negative naman po siya, pati po sa peace at saka sa human rights, dahil wala naman po siyang naipasang bill to address po yung mining. Wala rin po siyang, hindi po natin siya nakitaan ng konkretong insights sa human rights violations noong martial law at saka sa BARM. At saka, agree din po siya sa death penalty po at saka sa mga extrajudicial killings. Ayan. Next slide po. Next slide po. Kay Leni Robredo na po tayo. So kay Leni Robredo po, mostly positive po siya sa environment, climate change at sustainable agriculture dahil sa kanyang mga comprehensive agenda, pagtutol at pagiging critical sa mga destructive na relevant issues sa concerns at mga nailunsad po niya na programa tulad ng Bayanihan, Ahon Laylayan Coalition at saka Angat Buhay. Gusto daw po niya i-explore yung responsible mining, although ambivalent po ito sa atin sa PMPI kasi naniniwala po tayo na
there's no such thing po as responsible and sustainable mining sa ating current na political and economic context na wala tayong national industrialization plan. Ayan. So, unti lang po yung nakita nating information kay Robredo pagdating sa peace, pero malinaw po sa kanya na hindi po siya sang-ayon sa mga militaristic approach. So, mostly positive po siya sa good governance at human rights, yung kanyang stances na pabor po siya sa ICC investigation, against po siya sa anti-terror law, against po siya sa death penalty, na pinagtibay din po ng kanyang trabaho on the ground, which is yung Angat Buhay, yung pagkakaroon ng comprehensive na COVID response, programa sa youth, women, at saka marginalized. Ayan. So, next slide po, para naman po sa ating mga vice presidentiables po. Unang-una, yung kay Lito Atienza Jr. po. So, sa kanya po in general, inconsistent po at ambivalent sa karamihan siya ng concerns tulad ng environment, peace, good governance, at human rights dahil walang malinaw na posisyon at konkretong mga plataforma. Generally positive naman po siya sa climate change at sustainable agriculture dahil sa renewable energy, climate change education, at saka protection ng Benham rice. Negative naman po siya sa mining dahil concerned lamang siya sa economic gains of mining. Ayan. So, next slide po. Ayan, kay Walden Bello naman po, strong, clear, and consistent yung stances po niya sa lahat ng thematic concerns. Pinaka-consistent din po siya sa PMPI framework kung saan nakikita po niya yung roots ng climate change crisis and how economic systems of production and consumption ay nakaka-apekto po sa ating current societal and environmental issues. So dahil rin po doon, vocal din po siya at critical sa mga programa ng gobyerno. Ang maganda rin po kay Walden Bello, sinusulong po niya yung alternative mining, transparency, at accountability sa gobyerno. At bilang po naging congressman din po siya, yung mga yung mga proposed bills po niya ay nakasentro sa anti-discrimination at human rights compensation for victims of martial law. Ayan po. So next slide po kay Sara Duterte. Kay Sara Duterte naman po ay positive naman po siya at consistent sa PNCI framework pagdating sa environment, climate change, mining, at sustainable agriculture. Dahil po sa kanya mga proyekto na no to single-use plastic, termination po ng reclamation projects, institutionalization of organic agriculture, creation of technical working groups para sa kanyang mga anyong tubig, climate change, at quarrying operations. Ayan. Ilan po sa marami niyang programa ito para sa kalikasan. Sorry po. Medyo hindi ako makahinga. Wait lang, sorry. Inconsistent po yung kanyang mga positions sa peace nga lang po. Dahil habang may peace initiatives ay against naman po siya sa peace talks at pagsuporta sa anti-terror law. Sa human rights din po dahil may ordinances po siya para sa kababaihan at kabataan, pero suportado po siya sa pag-lower ng minimum age po ng criminal responsibility. So, inconsistent po siya doon. Pagdating naman po sa good governance, ay inconsistent din po siya dahil may mga maayos na programa po siya for COVID response at participation ng civil society organizations sa Davao. Kaso meron din po siyang conditional na pag-agang sa ICC investigation. Pro din po siya sa anti-terror law at siya po mismo ay ayaw po niya i-disclose yung kanyang SALN. Ayan. For Willie Tanong naman po,
Ayan, kay Willie Tanong po ay napaka-limited po yung information na available kay Dr. Willie Ong sa iba't ibang thematic concerns at negative po siya sa good governance dahil nakita po mababaw lang yung kanyang mga pagtingin sa issues at saka yung privatization of meron din po siyang statement na sangayon po siya sa privatization of health facilities. Ambivalent naman po siya sa human rights dahil pro po siya naman daw sa universal healthcare, pero at the same time ay pro po siya sa death penalty at pro po siya sa pag-lower ng minimum age of criminal responsibility. Ayan, so nakikita rin po natin na may pagkukulang, marami po siyang pagkukulang sa experience po niya, sa track record, at saka mas focus lang po talaga siya sa health sector. Ayan. So for next slide po, kay Francis Pangilinan po. Si Francis Pangilinan naman po yung kandidato natin na may pinakamaraming experience po pagdating sa government position. Positive po siya sa environment, climate change, sustainable agriculture, peace, good governance at human rights. Mula sa mga naipasang bills at batas, mga statements at programa. Kasama na po doon yung disaster relief operations po niya, pag-conserve po ng mangrove forest. Meron din po siyang sariling mga initiatives sa BARM at saka sa peace talks. Meron din po siyang pag-assert sa ating sovereignty sa West Philippine Sea at saka iba't ibang mga programa po at naipasang batas para po sa edukasyon. So indicative po ito ng proactive na pamumuno ni Kiko Pangilinan dahil hindi lang po basta salita at nagre-reflect din po ito sa kanyang trabaho sa Senado at on the ground. Ayan. Sa mining at human rights lang po na mahirap tayong nahanapan ng impormasyon regarding legislation sa programa kay Kiko po respectively. So pinakamaraming track record din po sa Pangilinan pagdating sa sustainable agriculture. Lalo na po para sa protection po ng ating mga magsasaka. Ayan. So last candidate po natin kay Vicente Tito Soto III po. Ayan. So in general po ay inconsistent po at contrasting po yung information na nakita natin kay Tito Soto sa karamihan ng thematic concerns. Kasama na po doon yung sa environment, mining, peace, good governance, at human rights. So consistently positive lang po siya sa climate change, gawa po nung National Land Use Act, tsaka yung pagpapadagdag ng budget for disaster risk reduction, at tsaka sa sustainable agriculture po dahil gusto po niya ma-address yung large-scale smuggling of agricultural products at tsaka yung pag-eliminate ng middlemen na nagpapahirap po sa ating mga magsasaka. Ayan. So, para po sa consolidated assessment po natin sa mga kandidato regarding po ng mga thematic concerns, i-discuss po ito ni Nika po ng ating research assistant po. Salamat po. Ayan, salamat Riza. So ngayon po, ipakita lang po namin yung performance ng Vice President and President pagdating po sa comparison sa iba't ibang thematic concern. So pasadahan na lang po natin since medyo na po tayo sa oras. So gumawa po kami ng ganitong mga comparison para makita natin per yung consolidated data per thematic concern. At kagaya po dito sa environment, makikita po natin na si VP Robredo ang may consistent at nagkaroon ng magandang performance through her positive ratings. Dahil nga sa mga nabanggit na performance kanina ni
na-discuss kanina ni Riza. Like dun sa kanyang Enlua bill, tapos yung pag-oppose niya sa coal-fired plant operations, Dolomite Beach at Kaliwa Dam. At ganun din, siya rin yung may consistent na projects and activities na tumutugon sa environmental protection. So dito nakikita natin yung results na majority sa presidential candidates ay mayroong weak perspective pagdating sa environmental protection. At ganun din yung position nila, only 5 lawmakers ay sa 5 lawmakers dito sa ating presidential candidates, 2 lang yung nagkaroon ng pag-push na sa when it comes to legislations. So, ito po ay makikita natin din sa website. Meron po siyang sariling yung makikita niyo po yung results, meron siyang sariling section. So, consolidated data per thematic concern. So, pasadahan lang din po natin ng kaunti yung ibang, para makita lang po natin yung sample. So, ito po yung sa climate change. Ayan, makita rin natin na very, kumaga, iilan lang din ang merong consistent na track record pagdating sa climate change, and 4 out of 7 candidates lang merong magandang perspective when it comes to this issue. At meron mga nag-push at ng policies and actual projects, pero hindi lahat ay may ganoon kalalim na understanding when it comes to climate change as a presidential issue. So next naman po yung mining. Ito po, isa ang mining sa, unfortunately, ito po yung isa sa pinaka-negative na at no easily available information. At halos lahat din ng candidates natin ay tinitingnan lamang ito bilang economic opportunity. So, ang resulta dito na nakikita natin is yung mining issue is not within the program or platform ng ating mga candidates. Only Calyodi has the perspective na at saka strong na grasp when it comes to this issue. Pagdating naman po sa usaping sustainable agriculture and fisheries, ayan, makikita natin na mostly positive. Ayan, next slide po. Ayan, mostly positive yung kanilang positions on this issue na sustainable agriculture. Pero pagdating sa legislations na na-translate din sa projects and activities, si VP Robredo ang nagkaroon ng positive ratings in all areas. Gaya nga na nabanggit kanina na meron siya mga filed bills, kagaya no sa suporta niya sa agrarian reform, sa COCA levy, at national food security. At ganun din yung proyekto niya na Ahon Laylayan, Koalisyon at Angat Buhay. So dito makikita natin yung resulta na majority, again, pero majority is maganda yung kanilang posisyon, pero lacking pa rin dun sa action para masuportahan itong sector na ito. So next naman po sa peace, isa na naman tong thematic concern na limited at inconsistent yung views ng candidates. And despite sa struggles ng ating bansa, tinitingnan kasi natin dito yung mga presidential candidates na magpa-prioritize at mag-acknowledge ng inclusion ng peace process sa kanilang agenda. So, ang nagkaroon lang dito ng positive rating is si Calyodi de Guzman sa kanyang posisyon na about dun sa peace process at as well as VP Leni Robredo. Gayon din si Isko Moreno. Ayan. Pagdating naman sa usaping good governance, ayan. Dito, ang mostly positive na nakita natin dito na mayroong rating is yung si Calyodi de Guzman, si Ping Lacson, Isko Moreno, and VP Leni Robredo. Meron din nakuhang positive rating si Manny Pacquiao. So dito, gaya ng mga na-discuss kanina, kagaya ni Ping Lacson, ang
pinaprioritize niya is to end the corruption sa gobyerno at isa rin kasi si Ping Lacson sa mga hindi tumanggap ng pork barrel at gusto rin niyang i-abolish ito. Si VP Robredo naman, isa rin siya sa mga may majority na at lahat ng positive rating pagdating sa legislations, positions, and projects. Yan. Dahil pinupush niya yung transparency and accountability sa government. Then, sa human rights, last consolidated data pagdating sa presidential is yung sa human rights. So, pakikita natin dito na may mga positive rating si Calio de Guzman, Isko Moreno, and VP Leni Robredo. So, dito, consistent yung yung track record ni VP Robredo pagdating sa positions and projects, nagkaroon lang ng lacking support dun sa bills. Although meron siyang mga final na bills like yung anti-discrimination bill. Although yun nga, nagkakaroon ng lang lacking. And ganun din si Calio de Guzman, consistent siya sa statements na aligned sa PMPI framework. So, pasadahan lang din natin ng kaunti yung so last 5 minutes na po ako. Ayan. So, dito sa environment, makikita natin si Senator Pangilinan, Duterte, Bello ay consistent pagdating sa usaping environment. However, ayun nga, kinakailangan pa rin ng makitaan sa resulta nito, yung only half of the candidates have yung may magandang grasp sa issue nito at kakulangan din dun sa policy. Next, sa climate change naman, ayan, so dito makikita natin na all the candidates have good position sa climate change. Yeah, and out of 6 candidates, 4 yung nakapag-pass ng nakapag-push and half yung merong concrete actions and programs. Pagdating sa mining, ayan, kagaya din dun sa only si Walden at si Sara lang yung nakapag-push ng bills or legislations. Pero pagdating naman sa position, si Bello at saka si Pangilinan ang nagkaroon ng positive na rating. So when it comes to sustainable agriculture and fisheries, ayan, majority of the candidates have positive rating and it shows na yung candidates natin ay merong understanding sa issue na ito. However, kailangan ng double effort pagdating sa projects and support sa sector na ito. Yan. Ito rin yung sa peace. Okay, isa ito din sa inconsistent among the candidates and si Senator Pangilinan lang yung nagkaroon ng positive rating sa support sa peace, sa pagdating sa legislations, positions, and projects. Then, sa good governance, ayan, under this, si Senator Pangilinan yung mayroon ding positive rating when it comes to legislations, positions, and projects. And then last is yung human rights. So sa human rights, yun, iilan lang din yung mayroong positive rating. So next po, pakita lang din po namin mabilisan yung ranking. So sa ranking po, dahil nga may numerical equivalent ito, ang nanguna po ay si Leni Robredo dahil nga mostly positive rating po yung nakuha niya or yung green emoji. And then last naman po yung sa ranking natin is si Ferdinand Bongbong Marcos. Next po sa VP naman, ang majority po na nakukuha ng positive rating is si Senator Pangilinan at ang last po or least po dun sa ating ranking ay si Willie Tan Ong dahil very limited po yung kanyang information on the positions sa ating 7 thematic concerns. So yun lang po, marami pong salamat. Thank you to our Power of Purple
sobrang daming information. That was really a wonderful presentation. Thank you for all the research that you put into it. 3:55, sana we had more time. I know, sorry, I rushed you at the end. Siguro we have time for 1 or 2 questions. I'm sure maraming gusto magtanong. So if ever you have a question, put it in the chat box. We'll ask 1 or 2, and then yung rest, we'll just give it to them and then email it to the participants. Kuya June. Yeah. Before the questions, I just would like to first thank the PMPI people and announce to the people listening now, bakit ba natin tinawag ang PMPI? Sino ba sila? Yung Philippine Miserior Partners Association, yung Partnership Association, ay isang samahan ng mahigit na 230 NGO sa buong Pilipinas na talagang nakababad at alam ang issue ng bayan at talagang sasabihin nating hardcore pagdating sa mga pinaka-importanting issue na nakakaapekto sa buhay ng mga tao natin. And therefore, yung issues nila ay talagang dama mo magmula sa sikmura, magmula sa puso, damang-dama ng mga tao yan. At ang kanilang research are all research and science-based. May sources sila. So kung tatanungin yung saan ba nyo nakuha yan, okay? Doon sa kanilang website, nandun lahat ng sources na ginamit nila para makuha yan. Ang nagkataon, yun ang naging resulta ng kanilang research. Pero dahil doon, baka ang iba po sa atin ay meron ding mga grupo sa mga dioceses natin at mga organizations natin na talagang hindi lang regular ang kanilang pag-iisip. Ang kanilang pag-iisip para sa environment, para sa minahan. So yan ang mga research na dapat naririnig nila dahil makakatulong sa kanila yan sa paggagabay sa kanilang mga desisyon. Kaya po inimbitahan natin ang PMPA ngayon, isang napakalaking organisasyon na tumutulong sa atin para ilabas po yung mga katotohanan yan. Again, without, sabi nga nila, facts, there will be no truth, and without truth, there will be no trust. Pinakita po nila yung facts na makatotohanan. The truth will set you free. We hope that we can trust, okay? And bring people whom we could trust po. Okay, salamat PMPI. Thank you. Okay, 1 or 2 questions? Meron ba? Raise your hand or chat sa chat box. We have a few minutes. Okay, ito. While President and Vice President candidates stand are important, how about senators? Do you also have a survey on it? Unfortunately po, wala kaming ginawang survey para sa mga senatorial candidates simply because hindi po kaya ng manpower namin. Kung nakita niyo naman yung extent ng research that we've done, and nagsisimula lang yan usually pag nakapasa na ng COC. So from October lang yan. So from October, although may mga simula na, may mga naririnig na tayong talagang tatakbo sa posisyon, pero yung final nagsisimula lang ng October. So imagine yung time that we have para yon. Ang nangyayari po, kapag midterm naman election, like nung 2019, we did it para naman sa senatorial candidates. Pero dito po talaga, mas nakita din po namin yung kahalagahan din talaga ng pag-aaral, ng lalo yung mga nasa highest position na nagre-run. Kaya yun po yung prioritize namin. Actually, we've been asking partners kasi meron naman kaming paraan doon. May mga step by step, kung nakita ninyo. Willing kami ituro kung paano ginagawa yung research. Tinatanong namin yung partners, baka gusto nyo gawin yung senatorial candidates, yung pag-aaral noon. So wala namang walang partner na kumasa kumbaga sa ganung. May mga ilan na gusto nila i-try ito sa local. So yung mga sa congressmen, sa governor, and sa mayoral candidates, yun yung na nakita nila baka na pwede nila i-explore at pwede nila gawin. So yun. Pero sa senador po talaga hindi kaya. Sana po madami kaming makakatulong. So next time siguro po pwede natin
mas madami tayo, pwede natin gawin yun. Yeah, ang dami kasing senator, 100 or so, medyo madami. Correct po. Correct. Pero malay mo, pag may time na, since tapos na yung president, vice president, may time na kayo. May 1 month and a half pa. So let's say kung if people want to do this sa local, may template kayo na pwede nilang gamitin? Pwede po kaming magturo. Pwede namin ituro yung process at paano yung tag dito, paano yung collection ng data, paano yung vetting din, no, at yung pag-a-assign ng kung ano ba siya, consistent ba siya sa tag dito sa mga advocacy ng at very dependent po siya, no, sa advocacy ng halimbawa ng office. So kasi pwedeng magkaiba yung advocacy ng PMPI at doon sa office nung gusto gumawa ng study. So very dependent siya doon kasi yun yung lens na gagamitin. So kailangan mas identified siguro ano yung mga demand, mga agenda nila para mas sharp din, no, mas alam paano i-rate yung mga kandidato. Pero yes po, willing kami magturo yung paano ginagawa itong research para kahit po sa mga areas nila, pwede nila ito gamitin. Thank you for reaching out. I'm sure people will be very interested para malaman how to do it themselves. Okay, we have time for one more question or comment. Wow, clear. Sobrang clear yung presentation and very concise and very informative. It's so good to see results like that, diba? Palagi tayong naghahanap ng mga stand on different issues regarding the presidents and vice presidents, and that would be very, very helpful for sure. Baka pwede lang no? Kasi sa experience namin, yung sinasabi ng mga pinagbibigyan namin nitong presentation, ang sinasabi nila, isa talaga sa mga mas pinapansin nila, no, yung watch out for, no. Bukod doon sa mga accomplishments, no, ang isa talagang pinag-iisipan nila yung mga information na nakalagay doon sa to watch out for. So, yun, at din siya din yung mga ginagamit nila para sa mga conversation para mas mapalalim. Yun. So, yun. Okay, so for the people sa Zoom, they shared the link sa chat box, so you can go to the chat box, click the link and go to their website. Naka-open na sa akin yung website, reading it. So thank you very much. For those who came late, sa middle, or missed any part of the presentation, sabi nga ni Kuya June that the presentation is on Facebook, on the LICO page and also CBCP News page. So you can watch the whole thing again. Okay. And they sent the link again. So thank you very much for that. Okay. 4:03, and we had a very busy afternoon. Thank you for all the presentations and all the information. Talaga, it will really help the different circles of discernment, and it will really help all of us as we discern and decide who to vote for these elections. So, Guru, before we close, we can ask Bishop for any final words after this whole afternoon. Truly, very useful at informative ang dalawang discussions natin sa hapong ito. Kaya maraming salamat sa mga nag-share at sana ay may bahagi natin ang mga narinig natin sa hapon na ito. So to as many voters as possible. Maraming salamat. And now I will give you the final blessing. The Lord be with you. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you all for coming this afternoon. And may God bless the rest of your weekend. Thank you po. God bless. God bless. Thank you, Brother Habi. Good job. Thank you. Thank you. Thank you. Ulitin.